Hi guys! Welcome back to my channel. So in today's video, pupunta kami ng SNR kasi mag-grocery kami. Pero konti lang guys yung i-grocery namin. And ayun, update ko na lang kayo later. Papakita ko sa inyo. Ayan, nasa daan na kami guys. Ayan, medyo malayo sa amin yung SNR kasi sa San Antonio pa kami. So babalikan ko na lang kayo mamaya. Nakapamili na kami sa SNR. Ipapakita ko sa inyo mamaya. I-haul namin ni Ivan yung pinamili namin. Di ba Ivan? Sasama ka sa haul? Ayan, hindi nyo makikita. Pero ayun, sa dulo yung mga pinamili namin. Andun sa dulo ng sasakyan. And dumaan din kami sa Jollibee kasi bumili kami ng ulam pang lunch. Kasi anong oras na ba? Anong oras na ba? Mag 2 PM na, hindi pa kami kumakain. 2 PM na pala. 2 PM na, hindi pa kami nagla-lunch. Bumili lang kami ng bucket ng chicken. Sa bahay na kami kakain kasi nandun yung kapatid kong babae. So, yan guys. Pauwi na kami. Ayan. Hindi pa naman nakikita masyadong maliwanag. Ayan. O, diba? Bukid-bukid yung daan. Hindi kami sa highway guys dumaan. Kaya ganyan yung daan. Bukid-bukid. Hi friendship. So, nasa bahay na tayo, no? And iho-haul ko na yung napamili namin. Madilim. Ayan. Bumagsak. Madilim kasi ring light lang yung gamit ko. Walang kuryente dito sa amin. Mamaya pang 6 PM ulit magkakaroon ng kuryente. So, yun guys. Yung total ng pinamili namin is 6,315 pesos. Saan na ba siya? Hindi na nakikita. Ayan, pero yun siya. Unahin na natin dito. Bumili kami nito. Chicken nuggets ng Bounty Fresh. Yan, lagay ko na sa freezer. And then, bumili din kami nito, kabanatuan na longganisa. So, yun lang muna guys. Next is oil, dalawa. Ayan. Then, bumili din ako nito. Noodles with beef. Spicy beef. Ayan. Dalawa to guys. Ayan. Ito yung kinain namin nung nasa Hong Kong. Papatikim ko dun sa dalawa kong kapatid. Kay Irish siya, kay Ivan. Si Ivan yung kasama ko kanina. And then, bumili si Ivan ng ayan, Lay's. Tabi natin yung Lay's. Plus, ito. Yan binili namin. Mega na 2, 4, 6, 8, 10 pieces. Meron din kami nito. Ayan, Tropicana yung tatluhan. And then, dalawang Spam Light. Dalawa nitong Libis na corned beef. Yan. Maiba naman yung corned beef natin. Tapos bumili na kami nito, isang pack ng San Marino corn tuna. Ayan, yung malalaki na to guys, 6 pieces. Then, ito yung panglinis ng sasakyan. Ayan. And then, bumili din kami ng Mang Tomas. Gillette, isang pack na yung binili namin. And then, ito. Salsa. Toothpaste. Ano pa ba yung binili namin? Tissue. And bumili din kami ng isang box ng Vienna sausage. Ayan. Huwag ka maingay kasi. Aso namin yan. 1 litro ng
Isang galon ng dishwashing liquid. Eto pa, wait, pakita ko sa inyo, meron pa kaming isang box. Ito pa yung isang box. Coffee ko, 4 na Alaska Slim. Ayan. Nor liquid seasoning. Pansit Canton. Ito yung binibili namin sa mall. Yung banana flavor, banana milk, yung sa Korea. Ito yan. Isang pack, 6 pieces. 3 delight. Ayan. So, eto lang. Nasaan yung naka-paper bag natin? Ay, boss. Hindi na ba? Wait lang, guys. And, eto pa, guys. Ayan. Yung laman na lang nito, guys, is 2 pack ng Coco Crunch. Kasi yung kapatid kong lalaki, gusto niya to. Ayan. And dahil may salsa tayo kanina, meron din kami biniling nachos. So, yan na guys, lahat ng aming pinamili. Yun na yung total ng 6,000 pesos namin. 6,300. Pakita ko siya sa inyo. Ikot ko kayo, no? Ayan. So, ayan na yan. Pero yung frozen product nasa freezer na. Kahit wala kaming ilaw, tumataob yung ano. Ayan. And guys, dumating yung order ko sa Lazada. Dumating yung order ko sa Lazada. Isama na natin dito. Ito yung soap na pinapatry sa akin. Maganda daw to sa katawan. Ayan. 5 pieces ng soap na Boucher. Tsaka maganda daw to sa acne prone skin. So, i-review natin to sa channel ko. Ganito yung itsura nyo guys. Ayan. Boucher Beauty Bar. Ayan. So, try natin to and i-review natin. And, ito yung isa. Buksan natin. Ayan. 5 pieces na handkerchief. Nakasale lang to kaya ako bumili kasi yung mga panyo namin nagkakawalaan. Ayan guys. Ayan o. 5 pieces na to. Ayan. So, yun lang guys. That's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo. And kakain ako ng lunch kasi nagugutom na ako. So, bye!